Hi guys! I'm back. Guys, medyo matagal ako hindi nakapag-vlog. So eto, iba-vlog ko tong lugar na to. Ito yung Pinobal. Ito yung tsura niya ngayon. Umuulan siya ngayon. At ano na rin mga 11. In the evening. So yun na sa left side ko is yung UST. So ganito itsura niya ngayon. Sa mga dati nakatira dito, pakita ko sa inyo yung itsura niya. So ito, merong Typhoon Odette. So ito yung intersection na yan is Espanya Boulevard. So yung makita nyo yung una yan, yung going to right, Hontag Quiapo yan. Yung kabila, going to welcome up to Cubao or Quezon City. Medyo lang, maulan. Hindi nagana ng traffic. So, ayan yung present situation. So guys, sa mga nanonood dyan na hindi na subscribe lang kayo. And then, para updated kayo sa mga upcoming videos ko in the future. So, ayan. Rain or shine? Mag-vlog po tayo. Ngayon is rainy season. Hindi naman rainy season na. December na, malamig na. So ito yung Pinobal ngayon. Sa pagtawid mo ng Espanya from Santa Clara. So ito na yung Pinobal. Dire-diretso ka, yun yung detachment. Okay, nasa SH Loyola. Tawagin nila ito Lepanto. I hope ma-appreciate nyo itong yung video na to kahit lumalabo yung windshield ko. Ganito ngayon sa Pilipinas pag umuulan. Napakaraming motor. Okay, kita mo. Nandito tayo sa Kaiko. Okay, ito yung daan papuntang Loreto pag kumaanan ka, pag kumaliwa ka, papunta ng Governor Forbes. Pero ngayon, na siya AH Jackson. And, medyo malungkot kung titignan nyo. Ito pa, sumusunod pa rin naman sa traffic light ko ng driver dito. Nabi yung means of transportation dito. Ako din yan, tricycle, pedicab. Dami na dito. Ito yung paharbo.
kakaliwa ako dito. Ano itong ginakaliwa ko? Hoxon. Michael Hoxon. Joke. So, shoutout pala sa mga kaibigan ko dyan sa California, si Charlie Main Lopez and si Clark Michael Lopez, and sa New York naman si June Baile and si Glenn Di Diyos ng California. Shoutout sa inyo. Ingat kayo at sa pandemic pa rin tayo. Okay, nandito na ako sa may Governor Forbes dati, ngayon A.H. Lacson na siya. Going to magtahan to. Hindi na siya nagtahan, Mabini Bridge siya katawagin siya ngayon. So yung next turn ko will be Magsaysay Boulevard papuntang Aurora Boulevard. Ano pa rin to guys, Manila. Ito yung dating isa sa mga early 90s na tinayong bridge sa kaliwa ko, yung Nagtahan Bridge kung tawagin. May ongoing project siya. Ayan, ito yung mga sasakyan dito nasa island o nasa bangketa lang. Okay, ayan, medyo walang galon tao dahil may bagyo. Kaya itsura niya. Okay, yan yung ahead of intersection so Magsaysay Boulevard and papuntang kaliwa. Yung papuntang kanan naman papunta ng Malacanang yan. Masela Roll Street pala yan, may wala na lang. Medyo naman nagala tayo ng konti nabitin, pero anyway, ito yung going to Santa Mesa, SM Santa Mesa. Hi guys, yung nasa nakikita yung bridge na yan sa kanan ko, yan yung LRT2. Ang route niyan from Recto to Santolan, Pasig before, now hanggang yan, SM Masinan. Kung di lang nakakamali, Antipolo na yung Masinan yun. Sino ba nakakaalala dito sa lugar na ito? Medyo palakas na yung ulan. Siya nga pala guys, ito yung dating nasa kanan ko yung dating NSO, yung National Statistic Office. Wala na rin siya ngayon. Okay, ito yung bagong hindi na bago para sa mga matagal nang hindi nakabalik dito sa Pilipinas. Ito yung Purese Station ng LRT2, then going up to Altura Bridge. Sa mga nakaka-remember dito sa lugar na ito, paano may improvement dito sa
dito sa Manila during Isko Dumagoso, si Mayor Isko. Napaayos siya itong mga lugar na. Okay guys, ito yung nasa kanan ko, yung Stop and Shop. Puntang Santa Mesa rin yan. Okay guys, ito na naman yung update ko sa Manila. At least nabigyan ko na naman kayo ng konting time sa aking paglalakbay. Dali mo. So, di ba, ano ko lang, short trip ko lang. And na-refresh ko yung mind nyo kahit pa paano. Okay guys, dito na lang muna until my next vlog. Okay, this is Ogre TV at Old Santa Mesa. Bye-bye!